sa isang unit kasi, sa isang gawa, minsan na talaga may defect talaga. Siguro na tiyempohan. Pero meron na rin ako nakasalamuhan na ganito, nasira rin sa aking pagbili rin at sa pagbenta, pero nagagawa po ng paraan to at may mga parts ako, mga upgrades at saka special mga CNC na fabricated. Yan. So pakita ko sa inyo kung ano nangyari dito. So pakita ko sa inyo. So load natin bala, may mayroong ng bibis. Ayan, okay. Pasa natin. Putok natin. Yun guys, nakita nyo? Dapat automatic siya nagsa-cycle. Ngayon naglalak siya. So bakit siya naglalak? Open natin. Naglalak to. Pag naglock siyang ganyan, wag nyo nang ipilit na ipasok. Dalhin nyo na lang agad sa pinagbilhan nyo. So, yan. Para makita namin agad kung ano nangyari sa pistols natin. Yan guys. So guys, nakita nyo naman, sira agad. Kasi ang problema na ito yung barrel. Yung outer barrel. Yan. So, yung iba kasi, so ibabalik natin tong slide. So, pipilitin natin ngayon. Pilitin natin. Ang ginagawa ko lang guys, para hindi maging ganyan, huwag yung pilitin. Ito, paluin nyo lang dito ng konti. Babalik na agad po yan. Ganun lang guys. So, ulitin natin. Okay, load. Load. Firing. Firing. Yun. Minsan nagsa-cycle siya, minsan yun. Ayun na ulit. Nag-cock na ulit. May bala pa siya. So, hindi namin kasalanan yan. So, ganun talaga. Paluin lang natin to sa harap. Ayun, bumalik na. So, ang gagawin natin dito, re-repairin natin. So, mag-upgrade tayo at yung fixed barrel na ikakabit ko dito. Labas natin yung slide stop. Tanggalin natin. Medyo matigas. Wait lang. Okay. Slide stop. Natin to. Mamaya na natin. So, ito yung papalitan natin. Yan. Yung outer barrel. So, ang kapalit ko niyan, ito. Fixed barrel na bronze. Yan. By PK Custom. So ayan. Susunod natin, ang kakabit ko dito, pang ayan, AIP recoil buffer for high kappa. Ayan. So lalagyan natin para maganda yung cycle niya. So tanggalin natin yung pin dito sa guide rod. So may allen yan. Tanggalin natin. Okay, ingatan natin yung allen. Tulak natin, hugutin dito sa likod, sa harap. Dandanin iangat yung guide sa likod. Okay. Hugutin na natin. Okay. Yung guide plug, hugutin na natin. Labas natin yung outer barrel, half chamber. Yan. So, tanggalin natin tong lock dito. Okay. Yan, fixed barrel. So, ayan. So, in-upgrade, inayos ko na to kanina eh. So, nilagyan ko na ng marka yan. Pag kinabit yung dire-diretso na ako. So, ikabit natin to fixed barrel. Okay. Okay.
So may sukat na ako dyan eh. Up. Okay. Sorry. So skipan natin yung Allen screw. Okay. Okay. Kakapay natin kung diretso yan. Then itong isa. Okay. Yun. So kabit na natin. Pero guys, sinusukat-sukat ko rin yan. Medyo inano ko na eh. Okay, fixed barrel. So kabit natin itong ano, tinanggal natin yung plastic kanina. Screw. New wave of the golden age. That's when it was hot and big, and a lot just had to change. That's when it can pop your shit. Better defend our home plate. Okay. So guide plug kabit natin. Tapos kukuha ako ng papalitan natin to guys. Una yung buffer. So ang halaga na ito ng AIP na buffer na tinda ko is 600. So ayan. Unahin natin to. Tapos yung itim. Then washer. Okay. Medyo para maganda yung recoil yung cycle niya. Okay. Shout out nga pala Sir Mabs. So nagpaalam naman tayo na padala sa akin tong pistol na ano para makatulong naman po tayo sa problema. So balik na natin tong Allen screw. Okay. Okay. So, yan. Okay na. Okay. So, mamaya ko na testing yan. So nag-request yung tao na konting dagdagan ko pa ng pampatibay ba. So, yung sa lower frame niya, so kakabitan ko na rin ng stainless steel firing pin lock for high kappa. Yan, for TM to, pero pwede rin sa WA. And then AIP steel sear. So, yan ang mga pinapalitan natin na basic. Yan. Basic. Okay. So tanggalin natin to safety lever. Okay. So dahan-dahan baka tumalsik yung pin. Okay. So tanggalin natin. Okay, tatlo yan. So tanggalin natin itong Allen screw dito. Nope, mama. Sorry. So, tulak muna natin itong ano. Screw pala dito. Okay. Alright. Hulog yung beaver. Tignan natin ito. Magwell. Pin. Okay. Tignan natin. Kabila ulit.
ready for new playlists personalized for you. With new release mix, your mix, and Discover Mix. Easily find Yun, music nice that you guys. love. Play them now in the Ito yung lower frame. So ano-ano yung mga kasama sa lower frame niya. Tanggalin natin itong housing sa gilid. Okay. So gamit tayo ng screwdriver. Okay. Ayun. So tatanggalin natin tong sear. Dahil napupudpud to, dahil pot metal lang siya. So ang gagamitin natin itong sear na metal. So metal siya guys. Pakita ko sa inyo na metal po siya. Yan. Metal. Yan, metal po siya. Okay, nakabit ko na. So then itong isa naman, bulb knocker. Firing pin. Kunin natin yung firing pin. Palitan natin guys. Ng stainless steel. Alright. Tanggalin natin to. Ito yung nababali kasi ito eh. O kaya kahating gano'n nababali siya. So ito yung stainless steel. Kasi pag hindi natin pinalitan yan, may tendency mag-auto yung mga baril nyo guys. So, kabit natin. Okay. Yung housing niya. Natin dito. Okay. Yung screw, balik natin. Huwag po natin kalimutan. Okay. Okay. Sunod yung bulb knocker. So meron din ako steel niyan. So, okay pa naman to. Okay. Okay, magana naman na. So, ibalik natin to. Ayan guys. Yung screw niya, ibalik natin dito. Guys. Ayan o guys, nagbalik ko na. So kabit na natin tong frame.